Grabe chopper ni Kuweko. Ano yan, boss? What is up mga kalapatids? Good morning sa ating lahat. Time check muna tayo. Time check 7:48. Yan. Good morning inyo. Ayan. Yung mga inakay nila tumutuka na. Ayaw na nila magpasubo. Ayan si Maki na boring na siya. Pawalan muna natin to para malinisan ko. Abay, syempre nagbabalik ang ating pawalaan. Ito siya oh. Hindi ko na siya in-isolate kasi alam ko dyan lang sa mga bubong, sa mga kawa-kawayan siya nagdapo. Saka okay naman na siya eh. Yan, gutom na sila guys. Pero syempre, pakakawalan muna natin itong mga to para magsiliparan na sila. Para mawala na sila lahat. Ang gagawin natin, hanggat hindi na uubos tong mga to, hindi natin sila titigilan pakawalan. Mamaya natin sila pakainin. Para pag sumipol ako tumawag, ay babalik sila sa akin. Ang galing, what the fuck? Ronda position na sila. Mamaya pag may pipitik dito, sabay-sabay na yung mga yan. Kasi nung kahapon, yun yung ginawa ko. Ayoko na silang bugawin. Nagiging mailap sila eh, pag nilalapitan ko sila eh. Guys, nadidemonyo talaga ako. Gusto ko silang bugawin. Kasi na yung mahiwagang pambugaw. Pero dapat magtago tayo pag magbubugaw tayo para hindi nila matandaan na binubugaw ko sila. Ano guys, ito. Ito lang, ilalabas ko lang to eh. Ayun. Titiga na guys. Ayun, pumitik yung iba. Ayun guys. Yo, ronda na. Hira. Hira guys. Ang layo kasi nagpulog sila. Hindi na sila makita dito. Grabe chopper ni Kuweko. Ang dami nagro-ronda na yan. Pinakawalan yata ito mga. Ayun guys. Nadakot yun. Na-realize ko pala, pangit pala yung mabubugaw kasi may something na nararamdaman tong mga to kung bakit hindi sila lumilipad. Pwede naman silang lumipad kanina eh, kaso nagstay sila dyan. Pag may mga ganyan guys, obserbahan nyo. Para sa akin ha, kasi pag ganyan parang ayaw lumipad or ayaw kumain, may nararamdaman. Kaya obserbahan nyo, baka may coronavirus sila. Ayan guys, ito ang ingay ni Makina oh. Malapit na mga itlog kasi yan eh. Ayan sila oh. Hindi pa sila dumadapo guys. Ayan, time check 8:01 na. Mga 5 minutes higit na silang rumuhon. Diretso pa yan, mamaya abutin sila ng 15 minutes. Ito solo flight palagi yung puti. Akalain mong dadapo na pero hindi pa. Lagi siyang lumalampas. Ayan, linisan ko muna yung mga painuman nila para malinis pagbaba. Ang galing, what the fuck? We are back mga kalapatids. Yan, magandang hapon sa ating lahat. Time check 2:08, bumalik muna tayo. Wala pa yung mga maglo-load, wala pa yung mga ex. Ngayon ang release second lap na ng PPL Pangasinan Pigeon League. Mula dito sa Pangasinan papunta ngayon sa Concepcion, Tarlac. Medyo lumayo ng konti doon sa first lap, Nueva Ecija, Taragos. Ngayon Concepcion, Tarlac naman. Ayan, tignan natin yung mga magsa-side bait daw dito sa area. Parang magiging area pooling yon. May mga side bait sila. Sinong mauna? Ayun guys, antabayanan natin. Magbabalik tayo mamaya. Dito na sila guys. Ano to? Tara na. Kay Tony, napatakyo. Ilan yung ka-side bait nyo? 9. Ha? Paano yung mga dalawang ibon? Di ba dalawang ibon mo? Sa kirabat. Isa lang yung ano? Side bait? Yung lagayan guys. Ulit si Boss Dex. What's up? Trim May balir. Ito, release ko. sa bigay. Mga susagay. Sa nga susakay. Free entry la balik. Free entry la. Basta. Perse. What is up sa inyo mga kalapatids? Good morning sa ating lahat. Time check 7:44 na. Yan, mag-aabangan na yung mga nagpooling ngayon. Ang release, siyempre sa Tarlac, Concepcion guys. Almost 100 kilometers mula dito sa Pangasinan.
Ayan, medyo mahangin po nang gagaling sa north papuntang south. Ay, baliktad pala. Mahangin papuntang north galing south, guys. Yon. Ewan ko lang dito kung banda doon sa kanila. Din yung hangin, guys, pero hindi naman naglalayo yung lugar mula doon tsaka dito sa amin. Kaya may magi-speed dyan sigurado, mga 14, 16, mga speedang Amerikano yung mga yan, guys. Kaya abangan natin. Babalik tayo mamaya. Yan, may nanalo na doon sa side bet pooling dito sa sector namin, guys. Hulaan nyo kung sino yung nanalo. Walang iba kundi si Unexpected Loop. Ayan, bibili na niya ng patuga yung kanyang napanalunan. Nalam namin pusta. Naraglan niya. Congrats. Napagirit na lang. Paga, sana all. Ayan ang magaling kalaro. Pera, bibili na agad. Ang galing, what the fuck? May dalang bitso. Anong masasabi mo? Doon sa nanalo? Tibay. Grabe, pumalo ng 1-3 oh. Sobrang hangin pa. Bili na. Bili na. Ano yan, boss? Nebe. Ganda na lagay mo. Ba't di ka nagdala ng 3D box? Ay. Ganda. Uy, may kidlat. Tingnan mo natin yung mata. 150? Pwede na. Wawala natin si makina. Wawala natin siya, guys. Lilipad ka na ulit. Hawak ko na ngayon si makina. Hanap tayo ng open area para pagkawalan siya. Dito tayo sa may gas station, guys. Lipad ka na. Oh, umikot siya, guys. Kaya ito pupunta. Walang niya. Walang pinuntahan. Nakakauwi lang natin. Andito na siya ngayon. Aba, tama na niya agad yung darling niya eh. Ako na lang sila paitlugin, guys, sa bagong kulungan. Sana matapos ko na agad yung kulungan, guys, para mailipat na natin sila.